Rematch sa pod ni by Jasper. Duha. Rolling ta. 110. Ayan mga bay, rematch sa pod ni by Jasper. So ang pinagbago kay by Jasper, naka puwento. So may kasamahan pa kaming nihintay si by Zero Trip pero hindi pa nakarating. So kami sa ang una mag-gids 15, ang sprocket ni mga bay is 15 30 38 mga bay no? 1538. So shout out kay by Jasper. So ayan, kami ang una ngayon mga bay kasi wala pa si by Zero Trip. So by Zero Trip una sa kami. Daplin na at saka sa atin is 1536 stock pipe. Diyan naka power pipe, bagong head. So malaman natin yan, bagong head ito mga bay. So friendly gauge lang to mga bay. So timingin natin na walang traffic para hindi tayo makadisturbo. So as usual, dito rin sa lugar na palagi namin ginagawa ng top speed, naka-power yawal. Iba talaga pag maka-power pipe mga bay, oh. Ang lakas. Atin stock lang. Mantay. Tapos mulayat naman. So tracer ba to? Yeah. Di apas ang duha 100. Yawi kusugal ka ba Jasper? Ate, 110. Gila. So first hits, hindi pa naka hindi pa tayo naga tawag niyan, heater. Ating makina. Ayan. Parehas naka power pipe. So si Zero Trip sa nakapunta na pa sila nakarating na si Zero Trip. Mo po tayo pagsugod. Sige yapon. Kay Zero Trip, shout out sa ito ng kanyang motor. Grabe.
So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we for you and Gawat tuyag sticker eh. Ano yung sticker? Nya na sticker nya na pag-vlog nya. Gawat tuyag kay pagkabuhat to. Dito ka nagpabuhat? Sa Dikal. Ayawal. Ayos oh. May sticker ang mga bay. Gawat tuyag ang sticker eh. So can we just Rolling rin eh, rolling. Rolling ta. Sige. Sige anak. Grabe, lakas talaga to mga XRE mga to. Iba ang mga lakas ito. Ang layo na natin. Ah. Ten. Grabe, 110 mga bay. Tagal pa natin naka 110. Grabe bay, Jasper bay. Hindi nakakayanin yung motor niya mga bay. Lakas na. Sa atin 110 lang yung top natin. Kaya silang mauna mga bay. Si bay Jasper. Kusuga si mga bay. Nitap kag 120. Atay. Liyuan na magbili na eh. Kakuha, pagtapad lang ko si mga. Higo pa ko na yung 110. Lagi. Atay.